Sharing safety tips para sa mga gustong magsimula sa mundo ng AXIE. Ayan guys, so tamang-tama kung nandito ka before ka mag-invest sa AXIE, kailangan mapanood mo muna yung mga safety tips na content sa YouTube katulad nito para hindi mapunta sa wala yung ating mga hard-earned money. In this content, I will be showing different contents from TikTok, from Facebook, real life na na-hack sila. And paano natin iyon maiwasan? Hi guys! Story time tayo about sa client ko na nawalan ng Axies ngayong araw. Ayan guys, nakagift na yung Axies niya dyan sa account na yan. Pinasend ko sa kanya yung history niya para ma-check ko kung saan siya nagkamali, kung may nabigyan ba siya ng seed phrase niya or may na-loginan ba siyang phishing sites. And based on this first photo that he sent, wala namang mali dun sa ginawa niya. Tama naman yung Ronin na pinapag-loginan niya. Pero sinabi ko sa kanya na i-check natin yung paggawa mo mismo ng Ronin account mo. Then, pagka-send niya sa akin ito, dito ko lang na-validate na nagkamali siya ng pinaggawa ng Ronin account. So, ayan guys, kita nyo, roninwallet.io. Ayan, ito. Yung pinagawa niya ng account, which is dapat hindi. Kasi dapat guys, naka-extension lang si Ronin. So ayun, dyan siya nakagawa ng accounts na fish yung Axies niya na isang araw pa lang nasa kanya. Kakalaro niya pa lang ng isang araw. Remember guys na dapat tama yung Ronin na ida-download nyo, dapat naka-extension lang yun. And kapag gagawa kayo ng bagong Ronin, dapat ganito yung lalabas sa history ninyo. Ayan, pagka-download nyo ng Ronin, ganito na lang yung lalabas sa kanya. Wala na dapat lalabas na site na kagaya nung kanina na roninwallet.io. Kasi guys, pag nailagay nyo doon or doon kayo gumawa ng Ronin account, meron na silang access doon sa seed phrase nyo. And that's the reason why mahahack yung accounts ninyo or yung Axies ninyo. Ayun, so yung reason kung bakit nag-gift lahat ng Axies niya ay nakapag-create siya ng wallet sa peking Ronin wallet. Hindi natin kung saan-saan kinukuha to and then ida-download natin to sa ating laptop or computer or cellphone. Heto guys, makikita nyo yung roninwallet.io. Ay nako, peking site to, peking Ronin wallet to. Huwag kayong papasok dito. Ang legit na Ronin wallet guys ay makukuha sa Chrome Web Store. Isa siyang extension. Ayan, i-click mo lang yung Chrome Web Store, mapupunta ka dito and then i-type mo yung Ronin. Heto po ang legit na Ronin offered by axieinfinity.com. So i-click nyo, ayan meron siyang 2 million plus users. So kung wala pa kayo nito, you can add it into your Chrome. I-click nyo lang to. Ako kasi meron na ako kaya ayan, alisin sa Chrome sabi niya. Tapos dito mo makikita kapag na-download mo na siya. Yan. Extension po siya. Ang dami kasing nagkalat na peking Ronin wallet guys. So, please be extra vigilant sa paglalagin natin sa ating Ronin. That is our safety tip number 1. Access Ronin wallet via Chrome Web Store. It's an extension. Guys, kung meron kayong kakilala na makakapag-ayos ng mga hackers na yan, sabihan nyo lang ako guys, PM nyo ako. Ayan o. Kita nyo, gift niya sa sarili niya lahat ng AXIE na meron ako. So, yung case na guys, na-gift din yung mga access niya pero hindi niya pa rin alam yung reason kung paano. So, ititip ko na lang sa inyo to na before kayo pumunta sa isang site, make sure tama yung address niya. Lagi nyong i-check yung web address na pinapasukan nyo. Legit site ba yung pinapasukan nyo? Baka wrong spelling pala yan, na-fish kayo, ganyan. Ako, nung baguhan ako, kumukuha ako ng links kay Kuko Crypto TV. Hindi ako nagsa-search sa Google guys kasi once na nag-search kayo, ang daming ads, advertisement dyan sa Google na yan na pwede kang ma-fish. For example, ito, sinearch ko lang Axie Infinity. Ayan, advertisement na yan. Tignan mo naman yung web address, www.lancanario.com. So, hindi yan yung web address ng Axie Infinity.
Isa pa to, o yan o, ad, www.nemusissue.com. Diyos ko po, hindi po to yung Axie Infinity ha. Heto po yung tamang web address ng Axie Infinity. Ayan, make sure na meron siyang HTTP at saka nandyan yung S. Kapag merong S yan, means secure. So kapag HTTP lang yan, ay magduda ka na. Hindi yan yung web address ng Axie Infinity. And yung spelling niya is axieinfinity.com. Hindi siya my Axie Infinity at wala nang iba pa. Kapag clinic mo, dito ka na madadirect. Tapos, i-bookmark mo na yung legit na site para hindi ka na search ng search sa Google or madali ng mga phishing links. Ganito lang ang mag-bookmark. So, kung nasa valid and legit site ka, makikita mo yung star sa gilid, i-click mo yon and then add to bookmark itong website na to. Tapos, narito na siya sa iyong tab. So, makikita mo na, yun na lang yung i-click mo, hindi ka na magse-search pa sa Google. That is our number 2 safety tip. Access and check legit website and bookmark it. Next, eto nag-post si Sir Kenneth Vergara sa Axie Infinity Marketplace for awareness. Nakatanggap daw siya ng email na naban yung mga Axies niya. Syempre, no, magugulat ka na nagpadala ng email yung alam mo na Axie Infinity tapos sasabihin mababan yung mga Axies mo. Syempre, matataranta ka kung hindi ka aware sa mga phishing links na to. I-click mo yung link na ipapadala sa'yo. So, kapag clinic mo yung link na yon, magagather siya ng information about your RONIN, wallet address, or kung kahit ano pa man yan, basta makuha lang yung mga Axies mo. So, never ever mong gagawin magbubukas ng mga links na hindi ka sigurado. That is our safety tip number 3. Do not open suspicious links or links that you don't know. Ayan, sa mga mahihilig na sumali sa mga Discords group dyan, no? Mag-ingat kayo kasi marami ding mga scammers, hackers na kasali sa mga group na yan at magpapadala ng mga links na i-ask kayong mag-login kayo sa link na yon. So, never ever again kasi phishing links yung mga yan. Safety tip number 4, limit joining Discord groups. Heto pa guys, sa Facebook, makikita nyo yung mga sponsored na mga post. That means binoost yan ng mga hackers, binayaran yan para makapag-hack, makapag-fish ng mga ibang tao. Kapag clinic mo yan, ayan o, akala mo talaga Axie Infinity ha, legit site. Pero kapag clinic mo yan, phishing links na yan, guys. Mag-ingat kayo dito. Tapos, i-ask ka niya mag-login. Tingnan mo naman yung web address. Diba? Different siya sa address na pinakita ko kanina. Oras na mag-login ka dito, wala na. Safety tip number 5, do not click sponsored post in FB. Next guys, yung mga mahilig mag-transaction dyan sa mga tao sa tao, make sure yung tao talaga is kilala nyo ha. Pero kung ibang tao yan, magduda na kayo. Tignan nyo yung link na pinasa nito kay Sir Adrian. Hindi siya valid link. Tignan nyo, marketplace.axieinfinity.net. So yun pala ang phishing link na to. So mag-ingat kayo sa mga katransaksyon ninyo. Again, magka-click lang tayo ng mga links from valid or legit sources. Next, yung mga nakikita nyong advertisement sa Facebook na namimigay ng free SLP. It's not true guys. Phishing links yan. Kapag clinic nyo, matik, mapupunta na kayo sa isang phishing website. Wala pong free na SLP. Kailangan pagpaguran natin, mag-farm tayo. Huwag kayong click ng click. Safety tip number 6, click links from reliable sources. Lastly guys, since maraming mga gift Axies, na-hack na Axies, ang daming phishing links, isama nyo sa investment nyo itong Trezor. Sa mga hindi nakakaalam, ang Trezor po ay isang hardware wallet that can protect our assets. Especially kung nag-a-Axie ka, recommended yung Trezor 1 guys. Makakatulog ka ng mahimbing kapag meron kang ganito. Kunwari guys, may nakapasok sa account ninyo, tapos i-gift niya na sana yung mga Axies sa another account, hindi nyo magagawa yon hanggat walang confirmation from Trezor. So, every transaction natin, i-confirm natin dito sa hardware wallet natin na nakasaksak sa computer or sa laptop. Ayan guys, so makikita nyo sa video, ang bagal-bagal pa, ang dami mo pang dadaanan sa Trezor. And then, i-confirm mo pa, mag-a-allow ka pa, yan o, follow instruction on your device. That means, nagpapa-confirm siya sa Trezor. Ayan guys, so isingit ko na rin po kung wala pa po kayo nahahanap na mga nagtitinda ng Trezor, ako po ay nagsasell ng mga Trezor 1. Mag-message lang po kayo sa aking FB account.
Ayun lang guys, so sana may natutunan kayo sa ating mga safety tips for today, especially sa mga beginners dyan. Lamang pa rin ang nag-iingat at may alam guys. So para hindi po sayang yung mga ininvest nating pera dito sa AXIE at mapunta lang sa mga loko-lokong mga hackers. If you like this content, give me a thumbs up and don't forget to click the subscribe button and the bell button to keep you more updated about AXIE journey and AXIE tutorials.